What's up mga George? What's up? So, magre-review tayo ngayon mga George, no? Ng shock. So, ang review natin ngayon mga George is YSS shocks. So, stay tuned mga George. So, yun mga George. So, ang review natin ngayon is YSS. Pero bago mo lahat, hindi po ito sponsored mga George, no? At maraming klase ng shocks. Like Ollens, RCP, and Showa at kung ano pa. Nasa inyo naman na yun kung anong gusto nyong gamitin mga Josh, no? Pero ang gamit ko is OSS. So, umpisa tayo. YSS. Ito yung nabili ko mga George, no? Red, combination is red gold. So, YSS Gold Series. Gold Series siya mga George, no? Makikita nyo, yun. So, ito rin yung indication na kung bakit nasabi ko original yung YSS. Meron siyang parang code dito mga Josh sa likod. Mga Josh, kung nakikita nyo. Ayan. Ito mga Josh. Kasi maraming nagtisilabasan ng mga fake na YSS. So bago kayo bumili mga George, check nyo muna. I-check nyo muna to if meron or wala. Siyempre sayang din yung pera as a safety ninyo. So bakit ito nga ba? Ito ang napili ko. So una, siya yung pasok sa budget. So nabili ko siya last year. July 2019. So, ang price niya is yun. So, maraming kulay itong Gold Series. Marami ding pagpipili na YSS. May YSS G Series. Kung ano pa. Yung medyo mahal ata yung G Series eh. Abot ata ng 15K kung di ako nagkamali. So, bakit nga ba ako nagpalit mga George? So, sa driving style ko kasi dun sa stock na gamit ko. Mga George, by the way, ang pinagkabitan ko nito is Yamaha NMAX. Yung Yamaha NMAX, okay naman yung shocks niya, pero hindi ko lang medyo matigas siya. Parang sumasek yung mga balikat mo. Parang hindi siya sumusunod sa gulong, parang ganun ba? Hindi ako compatible sa stock eh. Especially kung may konting banking or rock road, yun. Mga like sa mga bundok. Yun. Sa mga humps or hindi ko masakit sa likod, sa katawan. Yung YS, ito kasi hindi siya ganun katigas, hindi siya ganun kalambot. Sakto lang. Ito yung gusto ko sa kanya. So, wala nag-refer sa akin na ito yung bilhin ko. So, gusto ko lang, trip ko lang na itong brand na to ang bibilhin ko. So, marami rin kasi magandang feedback na narinig about sa YSS. So, ang size nito is 305mm. Gusto ko sana yung 330 para medyo mataas. Kaso walang stock nung tumitingin ako mga George, no? So, marami kasing mga George, no? Like, hindi ko kasi kaya yung Ollens. Yun din yung maganda. Pero maganda rin yung price. Pero ang first option ko bago itong YSS mga George is yung Racing Boy na shock. Kasi siya dun sa mga nabasa ko, kaya mo siyang itono, depende sa'yo. Ito hindi ko alam kung matutono ito eh. Pero may adjustable siya dito mga George. Hindi ko lang alam sa hangin nito. Dito sa baso kung na-adjust ba o hindi. Pero yung RCB talagang 100% na-adjust mo siya. Pero isa lang kasi yung that time eh. Nung last year 2019, isa lang yung
lumabas ata sa Pilipinas at nabili agad. So, ito ang second option ko, YSS mga George. So, wala namang maano sa kanya sa negative impact niya. Yun nga lang, kapag dalawa kayo or medyo mabigat yung angkas mo, kapag sa banking, medyo malambot. Hindi naman yung sobrang lambot. Parang ano ako, siguro dahil dalawa kami. Pero kung mag-isa ko lang, wala akong masasabi dito. Ang ganda. Ang ganda ng handling, ang ganda ng suspension. Basta maganda. Maganda yung impact niya sa motor. Sa bawat preno or sa bawat banking. Yun. Maganda siya. Ito siya mga Diyos. So, pair siya. Yun. So mga Diyos, meron din siyang laser print dito sa ano. I mean, parang hindi ko naman tawag dito eh. Siguro coat or ano. Ito. Nakita niyo ba? Madali na may risto eh. Ito medyo na ano na nga eh. Ang importante mga Diyos, tignan nyo dito talaga. Kasi hindi basta-basta maalis ito. Ito mga Diyos. Sa akin mga George, no? Ito yung YSS pala ito mga George. Pwede mo siyang i-adjust itong spring niya. So, ang gagawin lang is itong gold na to, meron siya kasing kasamang ano eh, parang bakal na ganitong kahaba. Tapos siya yung pang-a-adjust mo. Isusus mo lang, tapos iikot mo. So, pwede mong ito mga George, pwede nyo ito hanggang dito. Hanggang dito. Adjust natin hanggang dito. So, parang, hindi ko pa nasubukan yung mga George, no? Depende na kasi sa inyo yun eh, kung ano yung driving style nyo. So, ang gusto ko kasi medyo mataas talaga para sa mga bankingan. So, ang advice ko lang sa inyo mga George, kung is kung bibila kayo kung balak nyong bumili ng shocks, dapat yung maganda yung performance. Yun yung advice ko. Kasi para sa akin sa driving style ko, napaka-importante yung tulong ng suspension. Sobrang laki ng tulong niya. Siyempre sa mga, yun nga sabi ko kanina, sa mga banking. Pero depende na sa inyo yun eh, kung ano yung driving style niyo mga George. Ito yung sinasabi ko lang kung ano yung para sa akin, kung ano yung masasabi. So, isang taong na may sa akin to mga George, no? Ayun. So far, wala pa naman akong nakikitang ano sa kanya. Hindi naman ako nagsisisi kung bakit ko siya binili mga George. So, mga George, advice ko lang din. Huwag kayong bibili ng shocks ninyo na dahil maporma or mahal or ano. Ang tignan nyo muna is yung performance. Mag-research kayo, magtanong kayo kung ano yung magandang performance. Kung ano yung magandang shots. Based sa inyong driving style. Kasi kung ang habol nyo is forma lang, o di useless lang din. Parang mas mabuting huwag na kayo magpalit or pinturaan nyo lang style shocks nyo. Depende sa inyo yun eh. Depende na sa inyo talaga yun. Pero kung sa inyo is mas maganda yung kung sa inyo, sa tingin nyo is mas maganda yung forma sa shocks kaysa performance, nasa sa inyo na yun. Pero mas magandang combination talaga mga George is para sa akin lang. Siyempre, hindi natin maalis na gustuin yung maporma siya. Kaya sino naman, di ba? Pero dapat yung performance din niya is matibay.
So dapat ang basehan nyo dyan is performance plus yung beauty. Hindi pwede na beauty lang para sa akin. So maraming YS mga Diyos, no. So lalabas na dito mga pictures mga Diyos. Yun. So may mga pang wave, ano pa ba? Yun, sa mga scooter, Mio, Max, Beat, kung ano-ano pa. So yung isang disenyo ng YS mga Diyos, no. Wala siyang ito yung tinatawag namin baso. Yung isang design ng YS, especially I think pang TMX or pang Underboom, pwede pang wave yun. So, yun na lang talaga ang mga advice, yung advice ko mga George, no. Kung talagang yung driving style nyo is bangkingan, or pwede yung mahilig kayo sa mga akit-akit bundok, or ano, piliin nyo yung maganda yung performance, hindi yung pogi lang. So maganda rin, maraming magandang siya, like RCB, OLS, mga ano man dyan. So inulit mga George, no, hindi ako sponsor ng YSS. So sinabi ko lang sa inyo sa video na to kung ano yung ano ko sa kanya masasabi ko about sa shop ko. Yun man, so far parang wala naman akong nakikitang negative sa kanya. Siyempre, kung bebehay talaga, kung mag-isa ko talaga, yung isahan lang na solo ride, ganyan, walang angkas, the best ito. Wala akong masasabi. Sobrang ganda ng impact sa katawan mo. Sumusunod talaga. Sobrang ganda. So, paano yung mga George? Sana nagustuhan yung video na review about sa YSS. So, inulit ko, no, mag-base kayo sa performance. So, mas maganda is 80-20 or 60-40. 60% sa performance, just 40% sa itsura. So, pero depende na rin sa inyo yung mga Diyos, no? Kung depende sa kung ano yung makakaya nyo, kung ano yung afford nyo, at kung ano yung driving style nyo. So, sana nakatulong ako kahit paano. So, don't forget to like, share, and subscribe mga Diyos. Bye!